May bagong dahilan na naman para mag-dessert after shopping. Yes, nagbukas na ang Karamiya sa SM City, Pampanga, ang ikatlong branch nito sa Pampanga. Bilang opening treat, nagbigay ang Karamiya ng free upsize sa mga customer na bibisita sa unang araw ng operasyon. Kilala ang Karamiya sa premium cakes at authentic Italian gelato. Well, we specialize in cakes and gelato. We're a local brand. We started in 2009. We have locations all over Metro Manila, but now in as far south as Batangas and as far north as Baguio. And we're happy to be here in Pampanga. Isa ang Karamiya sa mga unang nagpakilala ng gelato cakes sa Pilipinas. Karamiya continues to innovate. So kagaya ngayon, we have our new Caramella Bella. It's a caramel cake with crunchiness inside. Tapos in our gelato, we have all-time favorites and meron din kaming new ones. In fact, magugulat kayo, may mint chocolate kami. So it's a great thing to taste and try different flavors. Sa pagbubukas ng bagong branch, mas magiging accessible na sa mga Kapampangan ng iba't ibang best-selling cakes, gelato at dessert ng brand. Invite ko yung mga kabalen natin. If you're in SM Pampanga, come and visit Karamiya Cakes and Gelato here in SM Pampanga in front of Uniqlo. This is Patricia Momangon on the spot.